Video. Coral. Mary mo. Parang nasuot ka na dito na nilagay ko. Ba't hindi mo ma-open? Bigay mo. Magkano to? 14 karat? 14K? 0.3. Ay, si Dami din! Sayang. Kung nandun si Jake, kilig na kilig ang tumbong. Hindi ko kasi yung nakikilig na. Sino? Nakaway ka, Jake. Makapunta ka ng Romblon. Oo nga, sa Romblon ha. Hindi ha? Maganda nga ng kodan. Ayos lang. Ayan, gabi. Ang hirap na. Mas nga lang yung nagulong nila. Hindi ko nahirapan. Napakseto yung MT. Nakakalod din. Say, bawa, para kayo may nara. Pang YouTube, bebe, preparation. Ito po. Ito po. Balik siya. Yan yung... Ikaw na sa baba. Tayo na ako sa taas. Pwede dito sa duyan. Ang Bebe, huwag ka gawin yung malis ka. Sa YouTube yan, hindi ka kikita. Send ko lang to kay Totoy. Ang behind the scene ng behind the scene. Ah, Totoy. Behind the scene ng behind the scene. Julia Beck. Oh, ang heart pa, oh. Ano ka kasi heart? Sama ka ba? Sama ka pa sa akin. Dali naman ka. Hindi ko naman. Ayos na yan. Ang kailangan. Dahil nakatingin sa maliwan. Hello! Hihisay na ba siyang pula? Hihisay. Basin. Ibig mo na naman mo, baby. Ibig mo na mati para pagkaganto ko. Mahal, aray. Pagkaganto ko. Oy, paano? Pa-airpan. Ano rin ako? Si Julia. Ay, okay na pala. Ayaw tumingin. Malungkot. Paano? Nakababaka mo yan. Malungkot, malungkot. Uy, inawa ko na. Uy, wala.
Teka na. Dapat tita ulit kayo. Yaman na. Kala ko 5. Oh, okay, Jonas. Alis ang mas. Alis ang mas. Ano to? Ay, kanya naman ang ano ako. Yes ka daw. Kasya ka, tingnan mo boy. Tingnan ka. Alis mo lang mas. Pwede na. Ano na regalo mo sa akin? Tita ko naiyak. Ay! Ano, kata ka? Oo. Yan, tagit lang. May kang sing-sing na basi agad. Pwede ka Feeling ko mag-campaign mo. mawawala. Hello, Okay, magkano? Saan tumingin? It's a yes! Yes. Papasana all ka na lang. Buyo lugo? Dadala na lang. Sabi ko sa'yo, pagsama ka pa, sabi dadalhan ka na lang. Ang mga to, laging may inaantay, parang may pinag-uusapan. Parang di mo na feel, parang pati ng daliri ko today. May perang darating. Pang kaya kaya today. Kinaya naman today. Sana all. Sana all.